Bye, Rain. Ni hao ma, Singapore. Selamat datang Malaysia. Sawadee ka, Thailand. Susuday, Cambodia. Xin chào, Vietnam. Hello guys, ako na sa Nelinagi ng sarang si Makamakang Bisayang Baki. Og today, ang target today ka ang Sentosa Island. But before that, salamat kayo sa pagtanaw sa among previous vlog. Nako diri sa among hostel. If yung makita, nako diri sa among hostel. O niya, ang kuha siya dala sa usa ka room, na upat ka beds. So among i-occupy ang tulo, then i-occupy naman ang tulo, then nalabi sa ka locker pod, na free. Then kompleto na diri, oy. First time ko na mag-hostel, so feeling backpacker kay ang peg. So wala siya mag-occupy ng area. Then kana kay kang Al kani siya. Then ang ubos kay kang Cyrus. Then diri is kani siya. Chance passenger. Uy, rin lang na may babae diri sa among room. Uy. Pretty ba? So actually, ang kaning room is good for boys ra. Unfortunately, nabilog man ko sa category nga boys, so nako diri. Then silang Mary nasa taas, unom sila kabuk nga do, then unom sila kabuk do, sila upat kabuk nga ka-roommate po. Hoy! Kumusta mo nun? Shading, oy? So hello guys, change of plans di ay. So right now, we're on our way na parang ito sa Bugis. Ang Bugis daw is mga to ang area kung hain makapalit og mga panaliton nga dili angay paliton. In short, pasalubong. So nagchika-chika mino sa mga experiences namo sa among hostel. Sila may mas mega experiences kay daghan man sila sa room. Na-shocked ang mga ibay oy. Oh boy. Sila mga kuyog. Ang lubot dai. By the way, udto na dayon lunch sa oras sa day. Kapit talaunan siguro. Hapit na launa mi nakagawas kay Ay, what na lang kapindig yan. nag-party man mi gabi. Salamat din sa mga sponsors. Di gid mi malain kung inyo pa napamoy pahabol before mi mohawa. Like mga free keychains. Ayo ano. Abusar man oy. Pero sa ako nang giingon, pag sila hitabo sa Singapore, mabilin sa Singapore. Di ba, Jessa? Aha. Balik na lang sa akin sa MRT, then mo stop mi sa Buris Big Shop. Bugis. Bugis di ay. Unsa man Si ko ya? Buris. Ikaw ah. Bungs, ha? Bugis. Bugis di ay bubongs. O nga ako sang singtel kay singlet. Hala, oh my god, confirm na ako'y dyslexia. Oh. Sakit sa mga Dato. ay, huy! Ah! Ayo, Oh, wag ka. Kuratan ako eh. Oh, kuyawan ako eh. Lagot kayo naong sa driver. Nilabang mo noon. Mabalik ka sa akong dyslexia. Moment ng sakit sa mga half-gods, mga demigods. Ay! Oh my God! Oh my God! I'm a demigod. May tinawa na Temple Temple. Hindi kasi ng mga pau-pausa ng temple na. Muna klarong church, kaya yung mga tao. Hello guys, so nag-lunch namin din sa Bugis. So na-amaze ko sa Jollibee ganyan. Kita mo? Sa tindahan niya Jollibee. Ito, nagyan ito. So right now guys, mapalit pa ko man na magkaon. Oh. Labatayin ako ba? Ilang mga food ba? Naging mga veggies. Oh. Day ayaw dyan. Ang gamit nilang oil dahil. Tunawad dyan. Oh, gamit nilang oil. Vegetable cooking oil. Jom. Base oil. So na namin diri sa Burgos Street o nadiri ang mga souvenir shops.
Bugits. Bugis di ay. Nagbugla na sa kong Burgos dyan. Bugis. Ano ka ng mga words yun? Ano mo nang kapan? Sounds like manggod. No, nagkulpul. So natin yung mga $5 lang arilo. Mga Magdas. Barato ang chocolates nila din, fairness. 3, 5, 4, $10 ang ilang tubliron. Ang mutog nga, no? Kaparoon namin diri sa dollar store. Hoy! Ngayon ako ng lollipop ko. Yahay, ako ng lollipop. Pagka kayo ko ang Vietnam. Usually gini diri. Ano sa man chocolate? Wow, $1 at isa ko yun. Oo. $1 sa siya pa ho eh. Ay, gaan niya gini siya, Joy. Sarap Mara ito, lagi na sa'yo. Kubot yun. Mahal na wing. 35, umawara pa siya. Konti na lang. Ano, 3 for $1? Hindi ka mag-convert lagi. Mag-compare kay Coke. Lagi. So, tanan doon diri $1 ako i-check kung sa kay mga tag $1 dyan. Sneakers, oh. Tag $1. Joy, Nutella, Joy. Asa di ka? Mura ba niya? Nutella, $6.95. Mahalo eh. Kasi mo may niya, Joy, kanyi. Gawas, unya. Friend left. Ano sa ganyan? $1, 35 gram. Ano yun? 95 yung? Pila man na siya sa mga Mga 100. 120. 120 ka pinya. Mga 200 na sa akin. Ay, barato ra. Ay, 200 na sa tuaga. Mayroon differential ay over baggage pa ta. Uy, 35. May oh, kanay puro chocolates. Oh. 295 ra. Uy, gapalit pa. Ano? Oh, 70 cents ra. Kanya ko mamalit ang puan. Uy, lucky din ang tag $1 isa. For niya siya, boy bawang. Nakapot yung boy bawang jerseys. Nagaraya. Ang boy bawang og nagaraya diri day. Ano? Boy bawang nagaraya. Wishy. Bro, oh my god, naruta sa $1 store. Hi guys, so ko kabukas namin napita pero sa Haji Lane daw. So basically, another is colorful facade. Nasya dako kayong mosque sa Luyo, dara siya. Dito tayo magpa-picture for against the light man. Then nata diri sa may dito nila mga structure diri. Of give nila mga structure. Kitawag ko to. Dito tindahan. Yeah, I like color. So karon as much as possible isa may gasto no kay heavy na kami gasto. So colorful jud kani ang area, mura ko masulti. So opo jud mo sa una-una ba nga barato kay nga $1 store gani lamit kay pamalito ng tanan. Kaya kahinumdum lang ko nga nitagam ko sa Taiwan good nga pag na pag uli na mo nag-over baggage me. Pero ra gihapog na mahal gihapon na magipalit. As usual, magyapon na si Kuan, si Marina Bay, si Marina. Bongga kayo, dahil kay Bonggang Villas. Tugon na Bonggang Villas ito. Sarap pa. Puro man siya tanom mo, puro man Bonggang Villas. Okay, ano siya Bonggang Bongga. Nami diri sa Marina Bay, ara si Marina Bay. So actually, padong mga to sa Gardens by the Bay. Oh, gusto ka tingin kong bagtag. Pero laban lang it says kay para sa ekonomiya. Sunod na sa diri sa Marina Mall for sure. Ang route, kita na ako ang Gardens by the Bay. O video na lang sa kulo yung na siya. Ang Gardens by the Bay. Lola, siya ng sunflower sa kulo.
So just sounds sa mo i-expect na to sa tiilan sa Gardens by the Bay. Lingkuran na. Oh my God! Wala siya pinakanindot paminaw ng adlaw. Sakit na yung bagtak. So actually guys, naagit na karon sa ilang river na pa fountain. Kumusta man yung photoshoot dito sa taas? Okay ra. Satisfying ra? Pero nakita ni lingkuranan, di kape. so ang magyari sa party lingkuranan na Pwede rin. Singapore, lingkuran na. Pero di halos di mo kadlaw mo sa gumik adi half day na may naglinakawa in town. I-check na to ang atong relo naka 6,000 steps pa. 6,000 pa mo ka. Pero laban lang siya taan no. Kaya mo magid na tong Gary. So actually man na among last destination for today. O nami i-meet na sad. Dahil lasang friend ni Marian. Ay Marian. Oy, di ba ka dito ay? Tanawa besh. Nindot kaayo ang garden. Kanang ang garden ba kay Laishu kaayo. Go for it. Toy, ganun na may mga ingon ana diri jay. Legit ang ahod toy. Lord, ingon ato lang gid Lord. Bahalang LDR mi Lord. So right now guys, nami diri sa gardens. Kapit na mataga kay Gardens by the Bay. O mo na siya ang filming location sa una sa Crazy Rich Asian nga movie. So dila ko sure kung asa dapita. Asa ka sila dapita nag-party ato day? Or gi-recreate ra to nila. Nato dako kay nga wanang, dako magito nga wanang. Asa dapita? Kanang koral? Di uy dako makay to. Siruin doon na ito, pagkitaan doon na ito. Ayun, mo rin. Ay na ya. So naghimo ko gamay ng research mga bash no. So ang Gardens by the Bay di ay kay technically gardens gid siya. So usa lang di siya sa mga garden. Di ba? So mo na siya sa ubang mga gardens, mga literal nga gardens man sa kanila may medyo bago sa amuang. Mara mi siya pinaka-unique na garden by far. So diri mi nagtambay. Di ba Jasa? Puti mo. Okay, wala may laing mabuhat dili aside sa pag-picture or medyo di man kaayo wide ang among mga camera. Nagsayaw-sayaw na lang mi diri pinaagi sa pagtudlo sa amo ang choreographer nga si Al, di ba Jasa? Okay, hapit naman mo saup ang adlaw, mo na lang huwato ng adlaw nga mo saup, di ba Jessa? O glabaw sa tanan, maghuwat ka sa libre ni Xavier, di ba Jessa? Very wrong. Hello guys, sorry kayong rinap. So hello guys, na ako diri sa among hostel og wala na akong mag-vlog pa kay nahurot na akong memory ug nakuyawan ko ganiha abi na akong natagak siya kay mentras gila ko magud ganiha katong di ba nagwakatan mi ganiha namo gyud part ato nga nag-ilis kog battery sa daan niya abi na akong natagak. Then you need to find out like ako ding nabilin diri sa hostel so may na lang gid gani. So blessing in disguise sa siya kay na-limit ang akong storage na puno siya ngadto sa part sa Gardens by the Bay. So ako na-enjoy hinon ang light show ngadto sa katong mga dagkong flowers. Og sa akong kalingaw gud, sa akong pag-enjoy gid nakatuhog gud gani ko. Yes. So, Bye, Rain. Let's hide. Bakit nagtago to? Gimata ni Jisa. So, mustang tug dara. oh my god. It's better to fall asleep than fall in love. Og maamong last day diri sa Singapore og we will be visiting the Sentosa Island o mag-check out namin dito sa hostel kay we're on our way na para sa Malaysia. So, see you na lang tomorrow. So, thank you so much once again. This is your one and only G Makabakang, Bisayang Baki. Good night!